Okay guys, good morning. Kasama ko si Berly ngayon. Namano ka ta, Berly? So, si Berly ay tinulungan ko na kukuha siya ng student license niya. Kailangan niya ng license para ID. So, dito kami ngayon sa Marco Mall. O, ano kasabi mo, Berly? Ha? Mapagal mo rin. Mapagal? So, pakita ko yung paligid sa inyo. Dito sa likod ng Marco Mall. Thank you, Jessie. Oh, wow, no problem. No problem. Siyempre, Talaga. ano pang size ng pagkakaibigan kung di tayo magtutulungan, di ba? Kung nag-aawat kami. Napakita ko yung view. So, ito yung kanilang mini park sa likod. Nandito na rin yung immigration sa loob ng Marco Mall. Tapos LTO. Sa ground floor yun. Sa ground floor ng immigration. Ang galing naman. Third floor. Okay. Eh, yung kasit na rin. Oo, never na. Paano mo kanyang tama niya? Oo. Ano? Ay, mga kondo-kondo. Oh, mandarlo mo kondo. 3.5 din na niya. Ay, nagita. Na? Ay, medyo. Mga apartment na ako. Partner na ano. 3.5 after 50 years sa kanya yan. Although 3.5 din. Wala. Nagda. Marami nagsabi. Okay, ayan yung paligid natin. Paggabi, maganda ito na. Pagba. Katapan na masyal din ito yan, eh. O, dapat paggabi, masyal tayo rito. Masyal na ganyan. Masyal na kami dyan. Ang anak ko lang si Ella tsaka si Lindin. Ito. Di ba may fountain dito? At yung fountain. Happy nga tayo niya, eh. Good. Paggabi, maganda din. Fountain. Ano darlo? So, nasa loob na kami ng mall. LTO. Banda ka. Yan po. Naghihintay lang si Berly ng kanyang number to call. 15? Ayan na po, natapos ang liberte. Opo, nakuha po namin. Nakuha ni Berly ang kanyang ID. Oh, wow. Congratulations, Berly. So, bababa na kami. See you later, guys.